Yes, hello mga subscribers. Please, Madam Kevin 2. Again, this is ability therapy kay Apo Noli. Ayan. Apo Noli Peña. Peña. Punta na lang yung Peña sa inyo, no? Pero dito sa Pampanga, maraming Peña dito. Magalang. Makapalitan na ng tatay ko dyan. Apat sila Peña. So ngayon po ay aming 11 days therapy. Hindi Apo Noli Peña. Okay, pang-11 araw na po itong therapy namin. At ang aming gagawin ngayon ay upo tayo. 17 counts. Kakayanin kaya ng ating challenger ang ating upo tayo. Upo tayo. Ayan guys. Ayan. Stop. Diyo sana yung wheelchair. Hawak mo na. Hindi na. Hindi na. Gusto mo ba ng tao? Yo, sige. Sige. Hindi mo makatayo. Sige, bakit ka? Lakad ako. Gusto mo ng tao? Don't disturb them. O, pray tayo muna ha. Manalangin tayo sa Diyos. Manalangin tayo sa ating kalakasan sa ating Panginoon Diyos. Yan. So, my program is, unang-una siyempre, we have to pray to God. So, ikit tayo kalakasan kay Lord sa kagalingan. At ipagpilitan yung mga umihinto, di ba? Itong laban ng stroke ng buhay, huwag kang hinto, di ba? Pag uminto ang stroke patients natin, wala nang chance. Para mo nang pinatay yung chance niya. Ang stroke patients, kailangan pa-therapy yan. Hindi pwedeng hindi pa-therapy yan. Kasi nga, patay ng karating katawan yan. Pag puro higayan, puro upo, magkakabigso yan. Di ba, kuya? So, kailangan pa-therapy mo yan. Stroke patients mo, kung meron kang kamag-anak o kakilala dyan o kaanak, pa-therapy mo yan. Huwag kang manginayang dyan, ba? Sila ang buhay ng tao. Ang pera, di ba kuya? Ang pera, kinikita. Ang buhay ng tao, siya lang. Yan. Bigyan po natin ang kahalagaan ng mga stroke patients natin, mga subscribers natin. Sa mga nanonood dyan, tandaan nyo, huwag kang manginayang magpa-therapy. Pa-therapy mo ang stroke patients. Sapagkat kung mahal mo yan, pa-therapy mo para gumaling. Okay, ano? Okay, pagod tayo. Lord, salamat po. Una po sa lahat, sa kalakasan na pinagkakaroon mo sa amin, bilang mga kamay ko, bilang instrumento ng muli, ay babakain namin at programa namin ni Kuya Noli, ang upo tayo, ay 17. Gawa ay makalagdag sa kanyang kalakasan, sa kanyang balancing, ang gagawin ito. Pagpahin Lord God ang kanyang mga anak, si Ivy, si Gia, ang mga anak pa ni Ate Sally, ang both side, ang dalang mga mag-anak, kapatid. Itong bahay ng Lord God, bless them always, Lord God, Lord, kagalingan po, ang panalangin ko po, Lord God, kay Kuya Noli, sa pangalan po ni Jesus. Amen. Amen. Okay, kuya ha? Yun sa mama yung boyfriend mo. Boyfriend mo, no? Pasaway po, badig. Okay, our first step. Ready? 1, 2, 3, push! Ang lakas ng buhay. Puntaan mo naman. What a great improvement to you. Araw-araw ito. Araw-araw! Okay, okay. So, step body ka? Okay. Ayos lang.